Hindi ko naman alam kung anong klase mushroom to guys. Oh. Ang laki. Dalawa sila. Nagdakkel rasal. Anong klaseng mushroom yan? Hindi ko nga alam. Dalawa sila. Oh, Baka kulat rosal. no. Ang mansa. Nagdakkel guys. Laki-laki oh. Tapos ito pa. Oo nga. Oh. Ano masih dito? Di daw po nauulam to. Kaya. Sabi po, ang laki. Marami na kaming nakuhang talbos guys. Ito nakadami. Oh. Ngayon naman, mangunguha kami ng bunga. Ito. Maghahanap kami. Hahalungkatin namin. Look guys, ang daming tumutubong mushroom dito sa tabi ng bahay. Isa dito. Yan. May malit doon. Doon pa oh. Mga ayan, kinuha na niya. Ay, pamoja balayan, Wan? May nakakita kaming ganito, guys. Ang tawag dito ay kudit-dit. Ayan. Isang uri din ng mushroom to na tumutubo sa mga kahoy. Ayan. Masarap po ito. Ay. Tignan niyo po. Kung saan sila tumubo. Hanggang doon. Problema kung paano abutin. Tignan nyo guys, laki ng mushroom. Kaibang klase ng mushroom. Hindi ko naman alam kung anong klase mushroom to guys. Oh. Ang laki. Dalawa sila. Nagdakkel rasal. Hindi ko nga alam. Dalawa sila. Oh, Baka kulat rosal. no. Ang mansa. Nagdakkel guys. Laki-laki oh. Tapos ito pa.
Tita Dita! Hindi daw po nauulam to. Kaya. Tayo po. Ang laki. Siyempre, iiwan ko po ito dito. Saan ko kinuha? So, hindi ko naman alam kung hatag o hindi. Pero alam nyo, yung ilalim niya, para siyang kunat. Tapos halata na old na siya kasi. Yung mga ito, hindi. So, iwan po natin po ito. Pinakita ko lang sa inyo. Andyan lang po yung bahay namin, yung sa baba. Tapos dito kami sa taas. Kasi ang likuran ng bahay namin ay bundok. Ngayon, magluluto kami ng balatong. Mangunguha kami ng ampalaya. Rosal! Ayan mo! Ayan. Maraming may ulam dito guys sa amin. Sa ngayon, panahon ng kabuti, marami kaming pwedeng makuha. Dito din kami nangunguha ng mga siling labuyo. Yan, andyan na. Nangunguha na yung pagko. Yung pala yan. Ado. Wow, eto na. Start na kami manguha. Sorry guys, medyo madumi yung kuko ko ng dahil doon sa mushroom na malaki. Yan. Dito sa amin, madalas, yung ano na lang yung kinukuha namin, talbos. Pero ngayon, dahil mayroon kaming munggo na niloto, pang tanghalian, medyo haba-habaan namin kasi ang mangyayari na ito, isasalad at saka yung iba, sasahog sa munggo. Malinis po dito sa amin, walang nagkakalat kasi ang nandito sa lugar na to 3 bahay lang. Garon ka ano dito sa amin guys ha? Kasi to the extent na marami pang tumutubong kabuti sa mga paligid namin. Wala din kami masyadong maraming alagang hayop kasi wala. Ito guys, ang ano, tingnan niyo. Punta ka lang dito sa paligid, marami kang makukuhang sili. May mga ulam ka na sili. Gusto namin magtinola, dito kami, punta kami dito, mangunguha kami ng talbos ng sili. Yan guys, sili yan. Bukod dyan, marami pa dito. Yan, mga sili. Yan po, sili at ang palaya.
sili pa yan. Sili pa rin yan. Ganito kayaman ang aming lugar. Hindi lang kami guys, mas marami pa iba. Isang araw nga yung tito ko tumawag sa radyo. Kasi dito sa barangay namin, alam nyo ba na isa sa mga form of communication namin dito is radyo. Tumawag siya sa radyo. Sabi niya, kunin niyo yung mga mushroom na nakuha ko. Diba? At may nakita ko sa inyo, papakita ko sa inyo. May nakita akong pula doon. Lapitan natin. Pakita ko sa inyo. Ayan, Mon. Adita. Hindi ko alam kung ano yan. Pero sabi ni nanay, ano daw, tabungaw aso. Ang daming pula, guys. Nakatakot lang kung may ano dito. Nangangagat. Hindi ko alam kung ano yun. Sabi ni nanay, tabungaw aso. Subukan natin kung mga isa. Wait. Ayan, daming ano. Tignan natin yung mga nandito sa baba. Parang kamatis. Ah, ganyan pala ang laman niya. Daming talbos ng sili dito. Yan sila. Ano yan? Talbos ng sili. Tignan ninyo guys kung saan kami nakatira dati. Nung bago pa ako mag-abroad. Ang bahay doon. Yun. Diyan kami nakatira dati. Diba? Tabungo aso sabi ni nanay dati, pero ganun pala ang loob nun. Ayan, Mon. Adulta? Sige. At sino ang nakakaalam nito? Nga lang hindi pa hinog. Los Baños. Yang sili. Podcast ng sili. Yellow pa lang. Kukunin ko to. Ayan, daming sili dyan. Sili lahat yan. Kukunin ko yan, guys. Ang tangko yung sirosak. Ipag ko. Mga lamok. Tignan mo. Sili. Ayan mo. Ayaw mo banda? Ay, yung mga sili na naman. Ang palaya ang vlog ko pero sili yung mga nakikita. Dahon ng sili. Next time. Daming lamok.
tayo dyan. Ang dami lamok. Ang sila dito. Alang dami. Mga tayo. Turn ko muna yung camera. Marami na siyang nakuha. Ay, pusa. Walang bunga. Wala ang talata. Wala na guys, hindi na yata nag-video yung pinagkukuha ko. Huwag ka nang sumiksik dyan sa ano. Punta tayo dito, oh. Pero ang dami niya. Pa kaya? Dami yung lamok, guys. Diyan, oh. Ganda. Ay, pusa. Kung ano-ano pinagbibideo ko, eh. Ay, ang ko nakitan. Pagka may sawa dito na ano ba? Sa mga tao. Ang dami, Rosal. Ang dami dito, oh. Pinulaan dati, de? Wow! Ang dami! Marami na kami nakuha. Siyempre, kunin na natin. Yan. Dami ang palaya hanggang doon. Hindi naman lahat pero marami. Kita mo naman separate naman yung itsura ng ampalaya. Yung ampalaya ganito. Yan. Siyempre iba to. Iba din naman ito. Look po, tignan ninyo kung saan umaano yung mga baging at saka ampalaya. Ito ay
alukon. Tawag sa amin dito alukon. Nauulam pa din po ito. Yung talbos niya at saka yung bulaklak niya. May panahon to kung kailan namumulaklak. February, something like that. Or January, February. Maglalagas yung mga ano niya, dahon niya, tapos mamumulaklak. Yung bulaklak niya, yun yung inuulam. Tawag dyan alukon. So marami kang pwedeng makuhang mauulam dito basta masipag ka lang. Ito ay sa ano lang, tabi lang ng bahay namin. Bandang itaas. At may ampalaya akong nakikita doon. Bunga. Yan sa ano, taas ng konting kamay mo. Loob. Ay, hinog na ba? Tatalbos muna kami, bibidyo ko na lang kami. At may kasama kami bodyguard. Titin. Nakikipaglaro. Ano siyang nakikipaglaro? Good job. Marami na kami nakuhang talbos guys. Ito nakadami. Ngayon naman, mangunguha kami ng bunga. Ito. Maghahanap kami. Hahalungkatin namin. Tingnan ninyo. Yung pinagkuhaan na namin talagang as in lahanan na. Ngayon, halungkatin namin. Tignan namin yung mga bunga niya. Papakita ko sa inyo. Mostly ganito kami nangunguha ng ampalaya guys. Yung dahol as in yung talbos lang. Yan. Yan naman, maghahanap tayo ng bunga. Meron kaso ito bulok. Masarap to pang pakbet. Ayun, may nakita ko. Ganito. Apa yan? Ito, may konting sira pero pag nilinis ito, okay na. Tatapyasan lang. Yan ang itsura niya kapag hinog yung bunga ng ampalaya. Yan, ang sarap kainin. Tapos yung ano niya, buto niya, red. Yan, ayan mo na lang yan dyan. Tutubo ulit yan. By next year, pagbalik ko, kukuha ulit ako ng dahon niya. Maraming hinog na bunga guys. Tsagain ko muna. Maghahanap muna ako ng bunga na marami. Ayan. Guys, may tinawag ako. Marami daw kabuti doon. Puntahan natin.
Ha? Ya? Nalak ang ano ko. Wala na, ang dami na. Meron dito, oh. Ayan, oh. Kabuti. Oh, guys, ang dami ng mushroom. Nakakuha na naman kami. Nakahanap na naman kami ng mushroom. Ulit ulit natin. Oo. Diyan na pa. Sum-sum guys. Isang klase ng mushroom din ito. Kalungkuso. Tapos ito. Ganito kalinis dito sa amin. Tumutubo ang mga mushroom sa kuwan. Maganda guys. As in bagong tubo. Wow! Wow! Ang daming sub-sub-sub guys. Wow! Yan. Hindi puputan. Yan. Grabe guys, ang daming ang palaya. Nakaka-excite manguha kasi hindi mo kailangan lumayo. Ayan. Ang dami. Grabe oh. Yan ang palaya natin. Maghahanap na ako ng bunga. Buhatin mo lang ganyan-ganyan mga baging niya. Ito. Bakit jajayan? Nakinuha na jayan eh. Laglag ko. Yan, update ko kayo mamaya gano'ng karami makukuha naming bunga.